Ito, palagay ko isang model ito, isang template sa lahat ng kontratang papasukan ng ating pamahalaan na hindi naman dapat maging one-sided. Kung ito man ay kontrata sa Mindanao Railroad, kung ito ay isang kontrata doon sa electric cooperative sa Visayas, ay dapat hindi one-sided doon lamang sa private sector. Itong papasokang kontrata sa NAIA Consortium, dapat may pabor din naman sa ating sambayanan. So, yun siguro yung idudulot nito kung in aid of legislation na in the future, lahat ng papasukan nating agreements, naalala niyo pa yung kamakailan na Fraport, di ba? So, lahat ng papasukan nating kasunduan ay dapat may benepisyo at kilalanin din yung equal standing ng ating mga kababayan. Kasi the government represents the people.